Ceasar? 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 Ceasar, did you hear? Hey everyone, I'm back again with another video, and in this video, I'm gonna show you guys how I repot again some of my cactus and succulents. And then, ayun guys, so far, yung first video ko, which is ito, I got 1.3k views na as of the moment. So, I think maraming interested sa ganitong content. So, yun guys. So, in this video, kung sa nakaraang video, pinakita ko if how to repot. Now naman, magre-repot tayo. Well, I'm saying tips kung paano ko siya inalagaan. Kasi, lahat naman ng cactus and succulents ko nag-survive. Finally, kasi commonly, di ba, sabi ko nga sa inyo in my last vlog, hindi ako, mahilig ako sa plants, pero hindi ako masyadong love ng plants. Like, hindi ako masyadong nakakabuhay ng plants. So, ayun guys, so I got these. Hey guys, before we start, don't forget, subscribe to my YouTube channel. And click the notification bell to get notified whenever I upload a video. Let's get started! So ayun guys, so I'm gonna start answering questions while I'm repotting. So all of these questions are about cactus and succulents. So ayan, I'm gonna repot na, ayan. And then, ayan. So dinagyan ko siya ulit ng pebbles, ayan. So, ayan, question number 2, since naging parang, I mean, this is the question number 1 pala, kasi yung kanina is concerned about the ano. So, ayan, second question is, how much po yung cactuses, as, yun yung question ni Sir, RM Imperial. So, hi Sir RM Imperial if you're watching. So, ayan po, 50 pesos po yung mga cactuses dito sa province namin. Where I am from Cabanatuan City, Nueva ECIJA. 50 pesos ko po sila nakuha each. Pero, I'm not sure if, I'm sure pala mas mura sa ibalik. Sabi nila, if sa Cubao ka daw kukuha, parang 25 pesos or 30 pesos each. And then, kapag sa Baguio is 3 for 100, ganun. So, syempre, kung may wholesaler's price sila, and then may retailer's price sila. So, ayan. Question number 2. Ayan. So, do you always buy new seed or nagpatubo ka na nang galing sa tanim mo na cactus? That question is from Lagi na lang ako 123. So ayun, actually I don't know how to get seedlings from these cactuses. Cactuses? Plural? Ayan, so I don't know how to get seedlings from these. So hindi pa po ako ganun ka-expert about sa mga cactus and mga succulent. So, I'm a starter pa lang. I'm a beginner. So, ayan. So, I only buy this kind of stuff. So, yung tubo na talaga and i-repot ko na lang siya and ewan ko. Actually, some of my friends saying na bili ka na lang ng nakatanim na sa pot, ganyan. Parang ako kasi, parang mas fulfilling kapag alam mong ikaw yung nagtanim na personally, diba? So, ayan, I have one na, ayan, succulent, and then, ayan. So, third question is, ayan. Third question is, kailangan po ba ceramic or plastic yung pot? So, actually, hindi naman kailangan na mga ceramic. Hindi naman kailangan ko ceramic or plastic yung pot. Actually, feeling ko naman walang perfect na pot para sa kanya. Kasi, ewan ko lang I'm not, actually, disclaimer, hindi po ako expert.
regarding these cactus and succulents. So, feeling ko naman, wala naman siya pagkakaiba kasi nakita ko yung mga talagang madami ng cactus and succulents. May mga plastic pa rin naman sila na mga ginagamit na pots. So, I guess, hindi siya sobrang factor or something. Pero, hindi ko po sure. Ayan. And then, next question is, so yung mga question po na to is from IG naman na. So, please follow me on Instagram at Ceasar, at IMMACEASAR. That's here. Ayan. So, ayan. Next question is, tagasan ka po? Kanino ka po bumibili dito sa... Wait, medyo judge po kasi eh. Hindi ko na i-mention yung name. Ayan. Tagasan ka po? Saan ka po bumibili sa lugar ninyo? Ayan. So, ayan. Tagasan ako. I'm from Cabanatuan City, Nueva ECIJA. So, bumibili po ako ng mga plants ko kay Happy Pot. Ayan. Project Pot, sorry. Kay Project Pot. So, dito siya sa Cabanatuan based. And then, parang home based lang din siya. Ayan. So, as you can see guys, sobrang wet nung soil nito. Ayan. So, mas maganda talaga yung meron kayong pebbles. Or feeling ko mas magandang may pebbles. Eh. Feeling ko lang po yun ha. Pero mas maganda pa rin, syempre, may konting lupa. Para may nutrients naman. Feeling ko lang din. Kasi sabi ni Sir 7-Eleven, hi po, I'm a cactus enthusiast. Mas maganda po if 70% pumis, and 30% soil. So, yun yung ginagawa ko ngayon. Kasi sabi niya, enthusiast siya eh. So, ako beginner lang. And then, makinig po tayo sa mga kataas-taasan and mga may alam na talaga. Student pa lang po ako and sila na po ang mga teacher. So, ayun, kay Project Pot po yung bili. Meron po siyang Facebook page. And again, this is not a sponsored video, pero how I wish. Ayan. So, ayan. Doon ako bumili sa kanya. And mura lang naman sa kanya. Pati mga pots ko and then itong mga pumis ko o yung parang mga pebbles ko. Sa kanya ko na binibili lahat. Ayan. Ayan. So, last two na lang po tayo na questions. And then, ayan. Hello po. Bakit po yung succulent ko ay lumalambot? Guys, again, succulent and cactuses. Mas madaling alagaan si cactus kaysa kay succulent. Pero ang succulent kasi ay kapag ka nababad siya masyado sa ulan, ayun, so may tendency siyang mahadong mag-absorb kasi ng water. So, mas lalo siyang nagiging, mas lalo siyang nagiging wet, nasisipsip na lahat. So, parang kapag ka hindi sila naaarawan, tas puro rain lang ang na-absorb nila or todo dilig, yun, nasisira sila or nalalagas unti-unti yung petals. Ayan. So, tips kung paano kayo magre-repot ng mas safe and mas effective. Ayan. So, make sure na nandun kayo sa area na meron kayong area na pwede nyong kalatan kasi we have pebbles and we have soil na pinag-uusapan. So, ayan guys. So, actually, I have a table here, a circle table, and then nilagyan ko siya ng plastic para nilagyan ko siya ng plastic para yung mga dumi-dumi ko tapos na lang later. And then, ayan, possible na if meron kayong plastic gloves, use it para hindi kayo makatusok sa mga cactus and para hindi rin kayo magkaroon ng soil sore or mga dumi-dumi sa ano. And, ayan, so yung mga third is, pag magre-repot kayo ng mga ganitong klase ng mga cactus, make sure na meron kayong jaryo or something na para yun yung pang-pipick nyo sa panghahawak nyo sa kanya kasi sobrang maliliit yung mga tinik niya, so mas mabilis kayong matutusok sa kanila. I mean, mas mahirap tanggalin yung tinik. Ayan.
So guys, if you want me to show you kung paano ko inaalagaan or how I take care of my plants when it's a rainy season, so just let me know, just comment down below. Guys, if you like this video, please give it a thumbs up, comment down below, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. It's Ceasar DG. We'll be right back.